Hi! Welcome to our channel. It's Hey Pray, and today we will put these sucky babies. My darling, I love you, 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 I love you. Let's start! So, as you can remember, eto na yung mga in-unbox natin na galing Benguet. These are just few of them kasi there were 22, pero hindi ko naman siya mapapakita lahat sa inyo kasi super haba na ng ganun. So, I will show you ang basic lang. So, last time, if you could remember, ito yung unbox natin na close pa. Ayan nga, after 5 days, open na siya. So, there were casualties, pero overall, okay naman sila. Ito yung Burros tail. Look how fat. Okay naman siya, diba? And then, eto, super dry na rin naman siya. And eto yung, hindi ko alam kung ano to, kasi eto yung may stock. So, meron tayong different sizes dito ng pots. We have succulent pots na kasing liit nito. And then we have, parang small to medium din siya. Cylindrical ba to? And then, this square pots. Kung maririnig ko yung mga pusa, I'm sorry, may ganap yung mga pusa ata kanina pala hindi ko makontrol. So, ayun, I will use white marbles mamaya. Pero sa iba, they don't put toppings, not unless one week old na yung mga plants. Pero for me, as long as maliit lang naman yung toppings and hindi naman siya masyadong mapikat para sa plant mismo, okay lang siya. And survive naman yung mga plants ko dati. So, we have here our white toppings na malalaking pebbles. Ito, this is my personal favorite kasi malaki siya. Ito naman yung sa macetera. So, we also have macetera dito na soil mix and then pebbles. So, now, let's start! So, pili muna tayo. So, first, I think eto. I forgot the name, pero i-flash ko lang siya sa screen. Super ganda niya. And isang petal lang nito yung nagka-problema dati na parang nag-dehydrate. Para siyang bluish na purple. Like, so, kung makikita niyo yung stem niya, hindi siya ganun kahaba. Pero nalinis na yan. And super air dry. So, I have here pa yung previously na DIY mix ko. So, I have a choice kung ito pa yung gagamitin ko or yung macetera na lang. Pero, for the sake of comparison, yung macetera na lang muna yung gagamitin ko sa lahat ng plants na yun. So, yung gagamitin ko, etong pot na cylindrical because I like this. Pero tatanggalin natin yung nakalagay na soil mix niya. Para next time na lang din siya ulit. Dati pa ito magamit ulit. So, ayan yung mesh na cover niya. So, kahit dalawa lang muna. So, ito na lang muna ipapat natin. First, ipa-flash ko lang yung pangalan nito. So, as what I've said, meron na siyang mesh na cover sa loob. Yan, lagyan natin ng soil mix. Okay. So, hanggang dyan lang muna siya. Tapos, lalagay natin. Gagamitin ko to, patulis na to. So, yung ginagawa ko lang, sinasaksak ko siya sa gitna ng part to make room para sa lalagay ko na succulent. Gusto ko lang na-try din tong macetera kasi ito yung well-recommended pero hindi ko pa na-try. Pero nag-try yung plants ko sa DIY na mix dati, sa soil mix dati. So, meron siyang maliit na baby dito.
lagyan na lang ng part. Kasi hanggang sa matapunan talaga siya evenly. Siyempre, unahin mo yung malapit sa stem. So, paano nagiging stress reliever yung gardening? Siyempre, pagka may naisip ka, kasi nagpa-plant ka, nada-divert yung attention mo. So, one done na. So, yung gagawin lang naman after that, toppings na. Pero yung iba hindi nagta-toppings. Pero for me, so far, survive naman sila kahit may toppings. So, try natin itong malalaking bato. Mas gusto ko kasi yung pot, color white, tapos yung bato niya white din. Kasi mas nagsistand out yung plant, yung halaman. Mas okay kasi tignan. Pero these stones, they are not very heavy naman. Sakto lang. Kasi merong ibang stones na mas malalaki pa. Actually, nakaka-help na sila to anchor the plant sa soil. Kasi nga, wala pang roots yung iba dito. Or meron siyang roots, pero tinanggal. Kasi nga, nilinis din siya. Eto, may baby siya naman. So, ayan. Ayan na siya. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng name tag. Example lang to sa rose cabbage. So, kung may name tag ka, lalagyan mo siya sa gilid. Like this. Pero sample lang to ha, kasi hindi naman siya rose cabbage. I just forgot the name, pero sure ako hindi siya rose cabbage. So, ganito lang mag-pot. So, let's go on and pot some more pa. Usually, tinutulungan ako ni nanay and my husband, but ayaw nilang magpakita sa video. So, ako lang magpapat mag-isa. Nay, help mo ko bala? Ay, ayaw pala ng nanay ko kasi kakatapos na magpa-manicure. So, you know, priorities. Okay, next. We will pot. Try natin mag-pot dito sa malaki. Lagay natin tong crested moonstone, I think.
Paulit-ulit lang din siya. Pero you know, the joy of taking care of plants and see them bloom, it's priceless. Tapos, after a week pa siya pwedeng diligan. So, ano yun? Sunday. So, Sunday pa siya. Next week, pwedeng diligan. Bawal siyang maulanan. Bawal din siyang mainitan. Bawal siyang paarawan. So, that's all for our vlog today. I hope you enjoy our repotting session. So, next time, we'll give you an update about sa mga nirepot natin na plants. Okay, so this is Chloe and Mommy Pray saying take care and thank you for watching our vlog.